Paring Jerry, tignan mo si Romeo. Napakasipag. Tirik na ang araw, nananabas pa rin. Oo nga, paring Berto. Ganyan talaga pag masipag. Hindi kaya bumigay ang kanyang sarili sa ginagawa niya? Kanina pa siyang umaga nananabas Yun na nga pare. Kapag hindi niya nakayanan yung katawan niyan, sigurado, ospital ang bagsak niyan. Hindi mo ba kayang pagsabihan si Romeo pare? Anong ibig mong sabihin? Na magdahan-dahan sa pagtatrabaho dito sa asyenda. Masyado na kasing pabida kay boss. Alam mo naman na may pinaglalanan si Romeo, di ba? Siya lang yung inaasahan ng pamilya niya. Ginagawa niya lahat para sa kanyang pamilya. Hindi katulad ng ibang kasama natin dito. Kung hindi mo pagsabihan, hindi na magtatrabaho. Mas marami pa yung pahinga kaysa sa trabaho. Naku pare, nagsisipag-sipagan lang yan para sumipsip kay boss. Baka naiinggit ka lang pare. Kasi si Romeo lang ang gustong kasama ni boss. Hindi ba't naman ako maiinggit? Pare, si Romeo! Pare, Ayos ka lang, Romeo. Ayos lang ako. Saglit lang, Romeo. At kukuha ako ng tubig. O, Romeo, minom ka muna. Salamat, Jerry. Kumusta ang pakiramdam mo, Romeo? Ayos lang, Jerry. Salamat sa tubig. naku paring Jerry, nagdadrama lang yan para pansinin siya ni boss. Paawa lang yan. Tumigil ka nga, paring Berto. Bakit kasi hindi ka nagpapahinga, Romeo? Kailangan magsipag, Jerry, para sa pamilya. Andun na tayo. Pero wag mo namang abusuhin yung katawan mo. Para sa pamilya. Gusto mo lang yata tumaas yung posisyon mo dito sa asyenda? Kung hindi tayo magsisipag, hindi tayo asinso. Aasenso ka nga. Pero inaabuso mo naman ang katawan mo sa kasipagan. Kaya ko pang katawan ko. Tsaka, huwag niyo nga pakialaman ang buhay ko. Ba't naman ako mag-alala dito sa sip-sip na kasama natin, pare? Tumigil ka nga, paring Berto. Hinahapon na nga si Romeo. Ganyan ka pa sa kanya. Huwag mong sabihin kinakampihan mo tong pabidang trabador na to, pare. Hindi naman sa ganun, pare. Pantay-pantay lahat ng pagtingin ko sa inyo. Naku! Kung alam ko lang, isa ka ring pabidang trabador dito. Ulitin mo nga sinabi mo! Tama na, Jerry. Huwag mo nang patulan si Berto. Wala rin patutungan yung pakikipag-away mo sa kanya. Sumusobra na kasi siya. Ikaw, pare, umalis ka na dito. Baka samahin ka pa sa akin. Magsama kayong dalawang pabida. Yan ang hirap sa'yo, pare. Masyado kang sumusunod kay boss. Lalo na ikaw, masyado kang sip-sip. Jerry, salamat sa malasakit mo sa akin, ha. Huwag mo nang pansinin si paring Berto. Alam mo naman yung pag-ugali nun. Oo, pare. Alam ko naman yun. Naiinggit lang yun. Kasi ikaw lagi yung kasama ni boss. Ikaw, Jerry, may inggit ka ba sa akin? Kung may kakainggitan man ako sa'yo, yung pagiging responsable mong ama. Bakit mo nasabi yan, Jerry? Irresponsable ka namang ama, ha. Lahat kasi ginagawa mo para sa pamilya mo. Doble-doble ang ginagawa mong pagtatrabaho dito sa asyenda. Hindi ka ba napapagod, Romeo? Kaya nga ako nagpapagod para sa pamilya ko. Para maibigay ko yung mga pangangailangan nila. Kung ano man ang sinasabi nila sa akin, na sip-sip, pabida, hindi ko na iniisip yun. Ang importante, nagagampanan ko ang trabaho ko dito sa asyenda. Tama ka, Romeo. Medyo tanghali na. Ayos ka na ba? Salamat ulit, Jerry. Tara, Romeo. Uwi na tayo. Tara.
O Romeo, dyan ka na pala. Saglit lang at maghahain ako. Mukhang pagod ka Sige, Ruby. Gutom na rin ako. Yung mga bata, hindi ba uwi para manangalian? Nagbaon na sila kasi tinatamad silang umuwi. Ah, ganun ba? Hello, boss. Sige po, papunta na. Sino yun, Romeo? Si boss, pinapupunta ako ngayon sa asyenda. Bakit raw? Hindi ko alam. Mananghalian ka muna dito bago ka magpunta. Hindi na, Ruby. Mamaya na lang pagbalik ko. Ano ba yan? Isang tawag lang ng boss mo, pupuntahan mo agad. Halos laging nandun ka na lang sa hasyenda. Kahit araw ng pahinga mo, andun ka. Bigyan mo naman kami ng oras ng mga anak mo. Ruby, ginagawa ko ito para sa inyo, hindi para sa akin. Eh kung hindi ako magtatrabaho, paano naman kayo? Hayaan mo, Ruby, magkakaroon din tayo ng oras. Kailan pa, Romeo? Basta, maghintay lang kayo. Sige, alis na ako. O Romeo, saan ka na naman pupunta? Sa asyenda? Ano? Di ba araw ng pahinga mo ngayon? Oo, Ruby. Kaso, pinapupunta ako ni boss. Ano ba yan, Romeo? Wala ka ng panahon sa amin. Puro ka na lang, boss! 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 Wala ka nang ibang ginawa, kundi pagsilbihan mo yung boss mo na yan. Paano naman kaming pamilya mo? Pati ang kalusugan mo, napabayaan mo na. Huwag kang mag-alala, Ruby. Kaya ko ang sarili ko. Alalahanin mo, Romeo, yung sakit mo sa puso, hindi biro yan. Paano naman kami ng mga anak mo pag nawala ka? Ano ka ba, Ruby? Hindi mangyayari sa akin yun. Magtiwala ka lang sa akin. Huwag ka nang magalit. Saglit lang ako doon. Sige, ganito na lang. Mamayang hapon, pasyal tayo sa bayan. Talaga, Romeo? Oo, para di ka naman magtampo. Sige, alis na ako. Sige, Romeo, mag-ingat ka. Mahal na mahal ka namin. Oo naman, mag-iingat ako para sa inyo. Paring Berto, si Romeo yata yun. Oo nga, siya nga yun. Di ba araw ng pahinga niya ngayon? Nako, nagpunta lang siya dito para magpasikat kay boss. Alam ko na yung ugali niyan. Ikaw talaga, paring Berto. Nagpaka-inggitero mo kay Romeo. Ako, maiinggit pare. Iba na lang, wag ako. Pare! Si Romeo, natumba! Romeo! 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 Pare! Dalhin natin sa ospital! O sige pare! Paring Jerry! Ang aga mo naman yatang nananabas. Oo, pare. Para maagang makaalis, may pupuntang kasi ako. Baka ikaw na yung susunod na magiging kanang kabay ni boss. Pare naman, huwag ka naman magbiro ng ganyan. Saglit lang pare. Huwag kang masyadong mainit. Alam mo pare, matagal na akong nagtitimpi sa'yo eh. Di lang kita kumpare, matagal na kitang pinatulan. Dahil sa mga masasakit na salitang lumalabas sa bunganga mo. Pasalamat ka, mabait si Romeo. At hindi ka niya pinatulan. Dahil sa ugali mong yan, sa susunod,
at may marinig pa akong hindi maganda sa'yo, sinisigurado ko na mawawalan ka ng trabaho dito sa hacienda. Tandaan mo yan! Ang daya mo naman, Romeo. Iniwan mo na kami agad ng mga anak mo. Magandang araw, Ruby. Ikaw pala yan, Jerry. Kumusta na kayong mag-iina? Heto, kinakaya naman namin kahit masakit yung pagkawala ni Romeo. Matagal na palang may sakit sa puso si Romeo. Bakit hindi siya nagpapatingin sa doktor? Sinasabihan ko naman, pero lagi siyang tumatanggi. Bakit naman, Ruby? Yung panggastos kasi sa doktor, ibinibigay niya sa mga bata para may magamit sila sa pag-aaral nila. Mabait talaga si Romeo. Nakakalungkot lang, maaga siyang nawala. Alam kong nandyan lang siya sa tabi-tabi at binabantayan niya kaming mag-iina. Oo nga, Ruby. Siya nga pala, pinapasabi ni boss, napuntahan mo daw siya. Ha? Bakit daw, Jerry? Ang pagkakalam ko, bibigyan si Romeo ng gantimpala sa pagiging tapat niya sa trabaho. Ganun ba, Jerry? Pakisabi kay boss, sa susunod na araw na lang ako pupunta. Sige, Ruby. Di na ako magtatagal. Babalik pa ako sa asyenda. Sige, Jerry. Siya nga pala, kung may tutulong ako, magsabi ka lang. Sige, Jerry. Salamat. Salamat, Romeo. Kahit wala ka na, hindi mo kami pinapabayaan.